Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo dyan? So again, dito again sa Canada, dito sa Calgary, napakalamig, no? Dito tayo sa kotse at talagang napakalamig, no? Pero ayos lang, madadala naman sa jacket, di ba? So patay guys, ano? Kaya sana ay nandiyan kayo sa magandang mga kalagayan. At again, papasko na, ilang weeks na lang at Pasko na. So again, ako po ay may nakita na ako magandang balita para sa inyo at sana po ay masundan ninyo. At again, sinasabi ko nga na sana ay tuloy-tuloy nyo lang subaybayan itong ating mga video. Sana mapanood ninyo buo dahil andito lahat, no? Sana ay ako po ay gusto ko talagang makarating kayo ng Canada, no? So ito po aking ginagawa ngayon. Gawin nating simple para lahat kayo makakaintindi kung anong gawin natin sa mga prosesong mga pag-a-apply dito sa Canada. So patayin guys, ano? Kung baguhan lang kayo sa aking channel, sana po yung makonsider i-like, i-subscribe. Huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para like updated tuwing meron ko in-upload dito sa ating channel. So ngayon guys, ano, ito nga ang ating vlog dito sa ating channel. Sa mga job seekers na nagbalak, nagplano na pumunta sa Canada, sana po itong ating video ay makapagbigay sa inyo ng medyo kaunting idea naman kung paano po mag-apply dyan sa Canada. Ano bang dapat natin gawin? Di ba? Kasi nga, sinasabi sa inyo, dito mismo sa Alberta, sa Calgary itself, dahil ako ngayon taga-Calgary, ano, talagang napakaraming opportunity na ang daming nagbubukas ng mga opportunity plus mga trabaho na baka pwede kayo mag-apply, no? So, subalit, gaano man karami ang trabaho dito, minsan mapaisip tayo na ano bang maganda sa pag-apply sa Canada? Ano bang dapat nating gawin, no? Kaya nga sinasabi sa inyo na importante lagi sa mga nagbalak ng mag-apply sa Canada na ayusin ang inyong mga resume. Dahil dyan pa lang sa resume itself, kumbaga tayo ay, isipin nyo tayo ay nagbebenta. Nagbebenta tayo ng isang, ano ba, whatever, nagbebenta tayo ng something. So syempre, pag tayo nagbebenta, ayusin natin yung presentation para yung ating bebentahan makukumbinsi, di ba? So again, yun din ang gusto kong gawin para sa inyo, na kung kayo man ay nagbalak ng mag-apply dito sa online, I know na napakahirap mag-apply dito sa job bank, mag-apply sa career site na to, napakahirap dito sa job bank, napakahirap dito sa workabroad.ph, pero kaya nga sinasabi sa inyo na ayusin natin ang resume. Kung ano man ang inyong mga job description, ayusin natin. So again, itong ating vlog ngayon ay baka pwede kayo dito, no? Yung ating mga kaubayan dyan sa Taiwan and Japan na sila ay mga factory worker, ito yung pag-usapan natin, no? Paano ba natin makukuha itong mga trabaho na to at saan ba natin to pwede makita? At sana, again, sabi sa inyo, kung gusto niyo ng tulong, mayroon ako dyan sa aking Facebook page. Puntahan nyo lang yung aking Facebook page dahil andyan yung ating sample na mga resume, no? Puntahan nyo lang, andun lahat yan. Tatlo yan, dalawang resume at saka isang cover letter kung kinakailangan ninyo. Okay, importante dyan, maayos ang inyong resume. Okay? So again, sana guys ha, itong ating video ay makatulong to sa inyo sa mga nagbalak na pumunta sa Canada. At again, sinasabi ko nga, na lagi na ayusin ang resume. Huwag kayong magsayang ng oras at panahon para sa pag-apply dito sa Canada. Okay, kaya nga sabi sa inyo, gusto ko na, you know, time natin maliit, pero sulit naman yung ating application. Diba? Yun ang importante. So ngayon guys, itong ating video ay nanggaling sa website ng Canada Career Site. So guys, ito yung ating website na sabi ko sa inyo, no, na talagang napakaganda dito dahil ito ay hindi naman ganun karami ang nag-a-apply sa mga factory laborers. Dahil nga itong mga puti, masyado sila mapili. Pero sabi ko sa inyo, itong trabaho na to, Maganda ito sa mga stepping stone lang, no? Ito yung ating pang kickstart lang na ano ba yung ating gawin, ano bang maganda nating gawin para at least pagdating nyo sa Canada, kayo naging PR na, maging citizen kayo, kahit anong gusto trabaho nyo, gusto ninyong pasukin, mapasok ninyo. But for the meantime, ingat-ingat muna tayo or tiis-tiis lang muna, no? So again, ito, factory laborers. Kung gusto niyo maghanap ng welding, kung gusto niyo maging mekaniko, kung gusto niyo maging draftsman, naging katulad ko, palitan niyo yung kanilang job title. Para at least magsi-search ka ng job, click mo yung search job, andito na yung ating trabaho na factory laborers, no? So again, sinasabi sa inyo, itong factory laborers na to, ang napakaganda dito ay ito nga, dahil ito po ay walang degree, walang diploma. Dahil may nag-PM sa akin na taga Middle East, sabi niya wala po akong diploma. Ako po ay ano ba siya? Parang high school lang, no? So again, subukan niyo to. At ito po yung kanilang responsibilities, yung mga tasks and responsibilities nila. Kung kayo ay may mga ganitong tasks and responsibilities, alam na this. Copy mo, ilagay mo sa resume mo. Di ba? Madali lang, simple, no? So again, kung kayo man ay nag-register dito sa site na to, i-apply nyo online. Again, ito pa yung handling nila, mga physical condition, mga personal suitability, na screening questions, mga benefits, di ba? Tapos pindutin mo apply now. Okay na. Di ba? So importante kaya nga sinasabi sa inyo na like kagaya nito, na kinakailangan nila ng check and weight, material and product. Kung kayo yung mayroong ganyan, copy nyo. Assist machine operator, assembler, and other workers. Oh. Kung kayo yung may mga ganyang klaseng trabaho, ayos na, panalo. Diba? So, tuloy-tuloy nyo yung inyong paghahanap ng mga trabaho dito sa mga laborers na to, dahil ito ay nasa Ontario. Maghanap tayo ng iba-iba, no? Almost the same lang naman to, pero tingnan natin yung iba na mga klaseng trabaho na ibang lugar naman. So again, ito po ay walang degree, English of course, tapos degree wala, willing matrain, no? Ito yung mga kanilang responsibilities ulit, di ba? Napansin niyo yung responsibilities sila, halos kinapi lang doon sa kabilang job, linagay na naman dito. So, subukan ninyo. Copy-paste nyo lang din. Lagay nyo sa resume nyo. Diba? Huwag nyo nang pahirapan sarili nyo. Okay, so ito naman. Factory helper. No? Sa mga factory helper dyan, na gusto rin, nagbalak din pumunta dito. Ito na naman yung kanilang overview. English ulit. Walang degree, walang certificate. Willing matuto ng kanilang mga, willing matrain. No? Responsibilities dito. Assist machine operator, assembler, and other workers. Kaya nga sinasabi sa inyo, tingnan nyo yung kanilang task. Diba? Almost the same din dun sa kanina. Oh, mayroon din siyang weight handling din. So, ilagay nyo lang doon sa inyong resume. Dahil ito ay napakalaking bagay na kayo nga ay magkaroon kayo ng maayos, maganda pagbasa. You know, impressive masyado yung pagbasa natin ng mga resume, para at least kayo ay hindi kayo mahirapan din sa paghanap ng trabaho. Dahil sinasabi nga na ang daming nag-apply tapos hindi nga nakakwalify, because ang kanilang wordings na ginagamit dyan sa job description nila medyo malayo dun sa hinahanap. Kaya nga sinasabi sa inyo, kung pwedeng i-copy yun, ilagay nyo sa resume nyo, mas madali. Okay? So again, sabi sa inyo, tuloy-tuloy nyo lang ang paghanap ng trabaho dito. Yung ating website na pinakita kanina, tuloy-tuloy nyo lang i-search yung factory worker or factory laborers, dahil ito po ay napakagandang opportunity para sa inyo. No? Sana ay tuloy-tuloy nyo lang paghanap niyo. Kung mayroon kayong mga katanungan, i-PM nyo lang ako sa aking Facebook page, guys. No? And again, kung may mga katanungan kayo, magsabi lang kayo sa akin. Mag-comment lang kayo dun sa comment section, para at least tayo nga ay magkaroon ng interaction sa isa't isa. Kaya nga kayo nagtatanong dahil hindi nyo alam. At kung ako naman ay mayroon na ako masagot sa inyo, bakit ko naman hindi ko naman sasabihin din sa inyo. O, diba? So, but again, sana po ay ma-enjoy ninyo, na-enjoy ninyo ito ating video. na sana po ay meron kayo natutunan sa ating vlog na to. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana po ay makonsider i-like, i-subscribe, at huwag niyo kalimutan i-click ang notification bell para like yung updated tuwing meron kayo na-upload dito sa ating channel. And also, pwede niyo i-share to ating mga video sa inyong mga kaibigan, kamag-anak, or sa inyong mga social media sa Facebook, Instagram, Twitter. Andyan po yung aking link ng aking YouTube. Ipuntahan niyo doon para at least pwede niyo ma-share, no? Para at least marami tayong Pilipino dito, mas masaya, sinasabi ko nga. At again, kung kayo man ay nandito na sa Calgary, i-PM niyo ako at magkapi-kapi tayo, okay? So but ayun guys, maraming salamat ulit sa inyo for subaybay sa aking channel. Ako po ulit si Noy Tips. God bless and have a wonderful day.